video, i-share ko sa inyo kung paano ko napalighten ng aking kilikili. As you can see, may mga shadow pa and maitim-itim pa siya. Pero dati, sobrang itim. Kasi guys, I have a PCOS and nagkakaroon ako ng acanthosis nigricans, which is yung darkening of my skin. Nagkakaroon ako ng darkening dito, armpits, and so on and so forth. So, bakit ba ako nagkakaroon ng ganon? It is because of my PCOS, which is a hormonal imbalance. So, yung hormonal imbalance na yun, bakit ba ako nagkaroon ng ganon? Nagkaroon ako ng ganon dahil sa rapid weight gain. And it caused me na magkaroon nga ng mga acanthosis nigricans, which is darkening of the, lalo yung mga singit-singit, kilikili, dito malapit sa leeg. So, ano ba yung mga nangyayari pag meron ding PCOS? Guys, nagkakaroon din tayo ng irregular menstruations, nagkakaroon ng acne, at nagkakaroon ng mga excess hair growth, which is yung responsible dun is yung ating testosterone. Before all that pala, I stopped wearing mga masisikin and I stopped plucking. Hindi na ako nag-shave. I do waxing. Kasi yung waxing talaga, umabot ako dun ng 1 month bago ko tubuan ng buhok sa kilikili ko. So, yun yung ginagamit ko para iwas din ako bunot. And mas maganda yun kasi talagang root by root talaga niyang nakukuha. Eh, diba sa plucking, isa-isa, tapos minsan, nakukuha pa natin yung mga balak ng kilikili natin. So, yun yung nagkakos ng darkening. And ganoon din sa shaving. Syempre, yung pag-shave, nagkakos din yun ng micro-abrasion. So, syempre, hindi naman natin nakikita na nagsusugod-sugod pala siya. Yun din na yung nagkakos ng darkening. And also, dun sa mga masisikip na damit natin, nagkakaroon ng friction sa damit natin. So, kaya din siya nangingitim. So, ayan. Makikita ninyo, lalapit ko ang aking kilikili. Ayan po siya. May mga darkening pa and shadow. Ayun na nga, paano ko ba ginagawa yun? Yung routine ko, ang dami kasadsad. So, nag-wash out muna ako ng kilikili ko, ng charcoal ng facial foam. It doesn't matter kung ano man yung gusto niyo. Pero yung una-una ko talagang ginamit yung Real Kill na charcoal facial foam. And gumamit din ako ng Pure Mind. And ito na nga yung sumunod ko, yung Foodaholic. Basta anything na charcoal cleanser. After nun, pag morning siya, ang nilalagay ko sa kilikili ko is tawas lang. Or itong RMK whitening deodorant. Ayan lang. Pero pag gabi, so, minawash ko siya, yung kilikili ko. And then, ginagamitan ko nitong whitening deodorant na to. Yung RMK, ginagamitan ko siya. Effective. Pero guys, hindi ko nakita yung pagka-amaze. Hindi ako nagkaroon ng pagka-amaze dito sa product na to for just 1 week. Talaga ang tagal ko bago ko na-achieve yung ganyang kaputi. And pag ginamit mo siya guys, lalagay mo lang siya sa cotton. Tapos i-swipe, makikita mo yung mga parang libag-libag. And sobrang itim niya. Nawa-wipe out niya. Pero talaga guys, hindi ko makita yung effectiveness niya nung 1 month pa lang. So, I decided nun, sumali ako dun sa isang group na tinatawag na Ciao na group siya. Kung hindi nyo pa alam yon, ilalagay ko yung link sa description box. And dun ako nakabili nitong Real Kill 9.9 Horse Oil Cream. Ayan siya. Ito talaga yung product na alam kong nag-take effect sa aking kilikili. And, paano ko siya ginagamit? Ayun nga, nag-wash ako ng facial foam na charcoal para mag-smoothen yung aking kilikili. Yung kung ano man yung mga sumpa dyan, matanggal yung mga dumi-dumi and something. And then, nilalagay ko na yung Real Kill 9.9 Horse Oil Cream. Ayan, nilalagay ko na yan
sa kilikili ko paggabi. Kasi diba mas paggabi, mas matagal yung absorption niya, hindi ka nagpapawis. So, ayun yung laman niya, nangangalahati na ako. Ayun yung laman niya. May butas pa. Kasi tinignan ko, gano'n na lang kadami yung cream ko. So, madami-dami pa naman siya. Una guys, yung ginamit ko lang doon is for takal. And, kaya ako to binili dahil para talaga sa mga dark pips ko. So, hindi nyo makikita ngayon kasi naka-foundation ako. Ayun siya. Pero hindi siya nahiya sa akin sa face. So, makita ko din doon sa group na yon na good din pala siya sa mga dark discoloration sa skins natin. So, ginamit ko siya sa kilikili ko. So, paano ba gamitin? Si RMK, gamitin mo lang siya, cotton buds, kuha ka niya, cotton balls, something, or ano man yan. Lagay mo, tapos swipe mo na kay kilikili. Ayan. As you can see, I'm sure. Ang dumi niya mga besh wraps. Wala naman. May mandarin na. And after na, papatuyuin ko lang yung kilikili ko. And then, ilalagay ko na yung real kill. Ayan. Nalagay ko na sa aking kilikili. Ayun, tapos na, ganun lang, besh. And guys, hindi pa ganun ka-perfect yung kilikili ko, pero sana nagustuhan niyo itong video na to, and kung nagustuhan niyo, please give me a thumbs up, and share this video para sa mga katulad kong madidilim ang kilikili, so help them para mag-lighten ang kanilang kilikili. So, under the process pa ako, so wait for my final update sa product na ito, and sana na-enjoy niyo panonood. By the way guys, it takes time to effect. 3 months ko yun ginamit. Thank you for watching and see you on my next video.